Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Mitch Cat again. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes! So, for today's video, magagawa tayo ng another negosyo na talaga namang patok na patok at swak na swak sa budget natin. So, magluluto tayo today ng chicken skin ala KFC. At syempre, isang malupit na sekreto kung paano mapapanatiling malutong ang ating chicken skin. So, simulan na natin guys kumita ng malaki sa maliit na puhunan in 3, 2, 1! So, sa isang container, lagay lang natin yung ating chicken skin. Syempre, malinis na siya. Nahugasan ko na siya earlier. And then, mag-add tayo ng salt and black pepper. You can add more salt and black pepper depende sa panlasa mo. Then, mix lang natin siya para manuot yung lasa ng asin at ng black pepper. And now we can add 4.5 tablespoons of cornstarch. So mix lang din natin siya para ma-coat ng ating chicken skin yung ating nilagay na cornstarch. Ito talaga yung sekreto nasa cornstarch kung bakit malutong ang ating chicken skin. And now, tapos na natin siyang i-marinate sa ating salt, sa ating black pepper, and syempre sa ating cornstarch, which is the secret kung bakit malutong ang ating chicken skin. In one clean container, maglagay tayo ng 5 tablespoons of all-purpose flour. And now, pwede na natin pagulungin yung ating chicken skin sa ating harina. And now, tapos na natin siyang pagulungin sa ating harina and it's time for frying time. So, painitin muna natin yung ating kawali bago tayo maglagay ng ating cooking oil. Make it sure na mainit na yung ating mantika bago natin ilagay yung ating chicken skin.
Once naluto na yung ating chicken skin, pwede na natin siyang hanguin at i-transfer sa ating bowl. And now we're done! Luto na ang ating masarap at malutong na chicken skin. So, tikiman time guys! If you want na i-business to, pwede guys kasi napakalit lang ng puhunan. Syempre, ang tubo is talaga namang pack na pack. You can use stick or a small paper plate para mas madali itong ibenta. Perfect pang ulam at syempre perfect pang snacks. Talaga namang papatok ang business na to. Super sarap niya, super crispy, super daling gawin. Patok na patok pang business at syempre swak na swak sa ating budget. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload.